Magandang araw mga bata! Tuloy kayo sa klase ng kindergarten ni Teacher Cherry. Ako ay natutuwa at nagkita tayo muli. Naway kayo ay malusog at masaya habang nag-aaral sa bahay. Tayo ay nasa quarter 4, week 5. Explore simple cause and effect relationships in familiar events and situations. <coughs> Bakit kaya umiiyak ang sanggol? Ano kaya ang dahilan ng kanyang pag-iyak? Saan nagmula ang kanyang pag-iyak? Siguro, ang sagot mo ay, umiiyak ang sanggol dahil gutom siya. Ang sanggol ay umiiyak dahil puno na ang kanyang diaper. O kaya naman, ang sanggol ay umiiyak dahil may sakit siya. Lahat ng dahilan na sinabi mo, gutom, puno ang diaper, at may sakit, tama yan. Magaling ka sa pagsagot o sa pag-isip ng mga dahilan. Ang mga salitang gutom, puno ang diaper, at may sakit ay mga sanhi sa sitwasyon na umiiyak ang sanggol. Bakit kaya umiiyak ang sanggol? Ano ang sanhi? Maaring gutom, puno ang diaper, o may sakit magaling ka. Sumakit ang tiyan ng bata. Ano sa tingin mo ang sanhi ng pagsakit ng kanyang tiyan? Kumain ng sobrang dami ng pagkain o kumain ng madumi ang kamay? Tama. Yan ang maaaring sanhi sa sitwasyon na sumakit ang tiyan ng bata. Ang galing mo. Natuyo ang sampay na labahin ni Nanay. Ano kaya ang sanhi? Bakit natuyo? Maaaring ang sagot mo ay natuyo ang labahin ni Nanay dahil sa sikat ng araw. Tama ka. Sikat ng araw ang sanhi. Pagmasdan ng larawan, nilalangaw ang basurahan. Ew, ano ang sanhi? Bakit kaya nilalangaw ang basurahan? Nilalangaw ang basurahan dahil mabaho. Nilalangaw ang basurahan dahil madumi. Ang mabaho at madumi ay mga sanhi sa sitwasyon na ito. Tama ka. Natakot ang bata dahil sa pagtahol ng aso. Anong naramdaman ng bata? Natakot. Tama. Natakot ang bata ay ang resulta o bunga ng pagtahol ng aso. Kaya ang tawag sa natakot ang bata ay bunga sa sitwasyon na ito. Nag-aral ng mabuti si Ben, kaya naman siya ay nakakuha ng parangal o medalya. Ano ang bunga ng pag-aaral ng mabuti ni Ben? Nakakuha ng parangal o medalya. Tama! Yan ang magandang bunga. Bunga sa sitwasyon na ito. Nalaglag si Roy sa hagdanan habang siya ay naglalaro dito. Ano ang resulta o bunga ng paglalaro ni Roy sa hagdanan? Nalaglag. Tama. Nalaglag si Roy ay bunga sa sitwasyon na ito. Subukan natin gawin ang gawain isa. Gupitin ang bunga sa kanan. Idikit ito sa tabi ng sanhi nito. Umpisahan mo na. Ating iwasto ang iyong ginawa. Ganito ba ang pagsagot mo? Ating gawin ang gawain dalawa. Iguhit ang sanhi ng pangyayari sa loob ng kahon. Umpisahan mo na. Ganito ba ang pagsagot mo? Gawin naman natin ang gawain tatlo. Iguhit ang mga bunga o mangyayari sa batang madumi. Gawin ito sa loob ng bilog. Umpisahan mo na. Ating iwasto ang iyong ginawa. Ganito ba ang pagsagot mo? Ang galing-galing mo. Palakpakan ang sarili. Mga bata, naway may natutunan na naman kayo sa araw na ito. Magdasal at magingat palagi. Paalam!